na nga guys, welcome back dito sa ating channel. And for today's vlog, ayan, gusto ko i-share sa inyo kung paano ako mag-repot ng mga halaman. Kasi etong halaman na to is 2 months na. So maliit lang na paso yung una kong paglalagyan sa kanya. At hindi lang basta maliit ha. Ginamitan ko muna ng moss. Isa yun sa mga propagation style na ginagawa ko. Yung mixture na ng ginagawa ko, yung plant, yung mixture ko o yung aking zero soil, lalagyan ko yun ng moss. Ayan, kaya marami kong moss. Iba ang ganda ng halaman pag naka-moss. So, ilalagay ko muna siya sa moss na may soil mixture ko. Then, dun po siya pauugatin. Kasi isa yun sa way na para madali siyang mag-ugat, gamit ang moss, guys. Kaya, yung mga soil mixture din na purchase nyo, isa rin sa main ingredient niya is meron siyang moss na kasama. Pero, hindi kasing dami pag nag-propagate ako. Kasi, kailangan mas pauugatin ang halaman kapag pre-propagate mo, di ba? So, mas maraming moss ang nilalagay ko. Ngayon, dahil 2 months na itong mga halaman na to, kailangan ko na silang i-repot. At ang ginagamit kong paso is ito, guys. Ayan. Black pot yung kadalasan ang ginagamit ko sa mga halaman ko. Kasi, gusto ko lang. Hindi, kumbaga, para sa akin, mas ano siya, mas naaayusan ako tingnan, mas nangingibabaw para sa akin yung kulay ng halaman. Diba? Para sa akin lang. Huwag niyong masyadong anuhin yun. Personalin. Ha? Sa mga nami-personal. So, ganito lang. Inuuna ko lang muna to. Yan. Inuuna ko yung mixture bago ko ilagay si halaman. At ang laging yung tatandaan, kapag magre-repot kayo, yung lumang lupa niya, ayan kasi yung luma niya, at ganyan kaganda yung ugat niya. Ito nga pala guys, eh si zebra. Yan. Ngayon is pwede ko na siyang i-release na ganyan na siya kalaki. Kita ba camera girl? At may bago siyang suloy. Kaya kailangan ko na siyang i-repot kasi maliit lang yung pinaglagyan ko sa kanyang paso. Kasi nga gusto ko siyang mas maganda yung ugat. Kaya maganda yung mga ugat nito. Kaya kahit i-repot ko siya, hindi na siya malulungkot or hindi na siya wala nang ganong effect sa kanya yun. Ha? Kasi malakas ang paglaban niya. Yan. So, malakas na ang paglaban niya sa hamon ng mga chismis at chika. Yan. Ganun lang. Ganyan lang ako mag-repot. Maraming technique naman sa pagre-repot. Wala namang problema. Nasa sayo yun kung paano ka mag-repot. Hindi naman porkit ganito yung ginawa ko, kailangan gawin. Ganun na ganun na yung gawin niya. Ang akin lang is mas umukay kasi yung, sa akin kasi, mas easy para sa akin yung ganun pagre-repot. Ha? Kumbaga, yun na yung nakasanayan ko. At yun na rin yung nakita kong way ko para mas madaling lumaki yung halaman. Ha? Yeah, ayan. Yung dun sa nagsasabi na sobrang ano ko naman daw, ayan o, tingnan mo yung ugat. Ang ganda niya. Sabi sobra daw ako kung kumbaga nananagasa na daw ako ng mga ibang garden. Nananagasa ba ako guys? Kung para sa akin nga, karamihan na naging kaibigan ko, plant owner. Dati. Ngayon is limited na lang. Hindi ko alam kung nakakasagasa ako ng plant owner. Pero hindi naman, no? Tingin nyo naman, nagsishare nga ako na sa kanila kung saan yung may murang halaman. Para sa akin, sinishare ko na yun. At hindi para kalabanin sila or ano pa man. Kasi ayun nga ang hirap. Once yung mga tao yung may natulungan ka, tapos alam mo yun. Pero eto, ganyan yun si Zebra guys. Sa mga interested, murang-mura ko lang to ina-out. As napakaganda ng ano nito, napakaganda ng ano niya, tubo niya. At ang ganda nung kanyang printed. Kita ba? Sibrang-sibra talaga. Nakuha ko lang dito sa event na maliit pa nun, tas ngayon is napalaki ko na, kaya pwede ko nang i-out. Kahit 1.8, okay ako dito. Pero kung alam niyo lang labanan kung magkano yung sibra. Kahit
lumambing kayo ng presyo nito, walang problema, ha? Ayoko na sana lagyan pa ng issue ng kung ano-ano yung nangyayari. Pero, minsan, ayaw mo patulan, pero kailangan mo ng patulan. Kailangan mo magsalita, ha? Hindi tayo martir. Kailangan din natin kahit pa paano is magsalita. At wala namang problema kung ang sasabihin mo ay katotohanan lang, ha? Kaya yan sa mga nagsasabi sa akin. Ewan ko, mga ano yun guys, ha, para sa akin, ano nga, pinagtatawanan nga ako eh. Pinagtatawanan ako yung mga post, tinatawanan. Na wala naman nakakatawa. Kumbaga para sa akin, hindi naman nakakatawa yung post ko. Bakit mo tatawanan? At all of a sudden, sa lahat naman ng... Eto nga pala si Pink Princess. All of a sudden, sa lahat ng ano ko... Ala, Jeng, payungan mo siya. Sa lahat ng post ko, dun lang sila nag-react. Yun lang ang nireactan nila. Tawa pa nga. Kasi nga, ano yun, meron din kasing ganun yung kamag-anak nila. Kumbaga, meron din ganun yung kamag-anak nila. Tapos nakita nila na meron ako. So, instead na huwag nalang magsalita tungkol doon, nag-react sila. So, ayoko na sanang patulan talaga, pero nakakainis. Kasi, parang nangyayari kasi, baka sila yung victim. Yung parang pa-victim, yan na minsan ang hirap sa tao eh, pa-victim kasi sila. Ayaw nilang sabihin yung katotohanan. Pero, yan, nagliligalig na naman si Dan at si Ann at si Dan tsaka si Storm. Pero kung malalaman kasi nila yung totoo, mapapahiya sila. At tsaka, alam mo yun, ang hirap kasi na kilala mo naman yung tao, kilala naman kung ano yung naitulong sa inyo, di ba? Dapat, di ba, pag ganun, eto, kailangan na talaga nito yung poll. Di ba kasi gumagawa si mama ng poll, kaya, ayan, hindi ko pa ito maiayos. Yan, balik tayo. Para sa akin, nakita nyo naman yung naitulong. Kumbaga, sa isang simple na nagkaroon lang ako nito, na nagtaguyod ako ng sarili ko. Kumbaga ako, guys, ano na ako, kumbaga, etong nakikita nyo, akin na to, yun, walang ka-share, walang kahalo, ako lang. Kasi dati talaga, diba, nakikita nyo naman, di na ako magsasalita. So, ngayon, nag-establish ako ng sarili ko. Hindi lang para sa sarili ko, para sa pamilya ko na rin. Kasi tinuturuan ko na sila kung paano yung way, paano gawin to, paano yung gawin dyan. Ganda ng Pink Princess na to, ito yung marble eh. Sa mga interested, mura lang to, I swear. Yan, balik tayo. So, ayun, inano ko lang, gumawa lang ako ng sarili ko at nakinig din naman ako sa mga salita niya na it's time na, Miss Jenna, ikaw naman, di ba? Kung baka sabi ng isang comment doon, walang, kasi nagsalita ako na late na ako, di ba? Tapos sabi niyo, walang taong late, it's your time naman. Yan, at sobrang na-touch ko sa comment na yun. At, ayan, yun na yung pinanindigan ko. It's my time, di ba? Kumbaga, time ko na, nung nakatulong ako sa inyo, thankful na lang nung nakatulong ako, di ba? Huwag niyo magsasalita pa na hindi nila alam ang istorya. Kasi, hindi ako nagsasalita. Pero pag ako nagsalita, di ba? May mapapahiya. Kaya, ayun, ayoko na lang muna magsalita. Kasi, ayokong sabihin kung bakit. Pero, yun, kung ano man yung nangyari, hindi ko fault, hindi mo rin fault, hindi nyo fault, yung mga nambabash, hindi nyo rin yung fault, alam ko, kasi wala kayong alam. Yan, isa, diba? Kaya, iniintindi ko kayo kasi hindi, wala kayong alam sa nangyayari at kapag nalaman nyo yung mga nangyayari, baka mapahiya kayo, diba? Tsaka, ayan, kumbaga, ayokong sa akin manggaling, itanong mo na lang sa kanila. Pero ako kasi, hindi ako madali, hindi ako yung taong, hala, Jay, ngayon maambot, hindi ako yung taong nananawsaw sa problema ng iba. Hindi. Kumbaga, may pinagdaanan yan. Ako kasi yung taong, hindi yung magagalit kung walang pinagdaanan. Hindi yung sasama yung loob kung walang
pinagdadaanan yung sama ng loob. Ha? Kaya, ayan! Dahil umuulan na nga, ilang minutes na ba ito, Jamie? 10. Dahil umuulan na nga, may part 2. Ang dami ko ng ano, ang dami ko pang irerepat kasi yung ibang namay nung nakaraan, syempre maliliit nga yung pot, di ba? Ililipat ko sila ng medyo malaking pot. Kaya, ayan yung isa-isang gagawin natin. Magre-repat talaga ako today. Marami dapat akong gagawin as in, pero yeah. Biglang umulan. Umuulan-ulan kasi kaya nahihirapan ako. Pero ang dami-dami kong dapat ilipat. At tinitingnan ko talaga kasi kailangan na talaga nilang ilipat ng mga paso kasi naglalaki na sila. Ayan. And doon sa mga interested, marami, mayroon tayong soil mixture. Yan. Ipapakita ko. Mamaya kasi mag-aano din ako. Gagawa ko ng soil mixture kasi may mga order. Diba? And tapos, pag nagawa kasi ko ng soil mixture, sinasabay ko na rin yung pagre-repat para maayos siya. Para isahan na lang. Kaya pag ako kumilos, guys, from pag ako nagsimula, ayan na, kailangan kong tapusin. Kaya sa inyo lahat, yan, message lang kayo sa ating page at manood kayo ng aming live, ha, mga live seller namin. Live selling namin. Kaya yan, nagwawala na sila. Kaya sa inyo lahat, God bless, take care, at syempre, see you po sa ating next video. Naulan na kasi, promise. Ayan, dahil biglang umulan, dapat i-re-repat ko to, guys. Lalagay ko sa malaki. Namain to ni Padpi. Ayan na siya, Padpi. Miss Padpi. Ayan, tama ba? Ang ganda nung ano nito, nung variegation niya. Blizzard to, yung mura lang nito, diba? Ayan siya. I-re-repat ko to para sa mas malaki kasi maliit lang yung lalagyan niya. Tsaka, ito okay naman, si Baluano. Wala na dyan problema. Tsaka ito, si Radicans. Ayan. Although may bagong lip to si Radicans, kailangan i-repat. Kay ano to, ha? Ayun o, may bago ulit siya. Ang mura nito, grabe. 1-3 na ano, na Radicans. Kay ano yan galing? Kay The Green Garden. Kaya ayusin ko lang. Pati ito, guys, ayan. Kay The Green Garden din to kasi mga galing, pero kailangan kong i-repat. At sa wakas, yan, gusto ko lang i-share to sa inyo. Sa wakas, guys, is nagdahon na ng bago ang ating tycoons. Ayan, kung ang nangyari dyan is yung acclimation niya is finish na. Finish. Ayan na siya, ayan. Ayan yung soil mixture ko, ha, kaya, di ba? Ano, maganda si soil mixture ko sa mga ganito, guys. Kahit saan pwedeng-pwede siya, walang problema. Dahil umuulan-ulan, eto din. Alam nyo, gandang-ganda ako dito. Kasi ang bilis lumaki ni Baluwa, ni Villanorum, ha? Kay Sir Dave Vega. Ang laki niyan, bilis ang lumaki. Baga maliit lang yan noong una, tapos ngayon biglang laki siya. At, eto. Eto kasi si, ano ko, problema ko, wait, naulan kasi. Ang hirap naman. Medyo mahirap ang ating kalagayan. Ayan, dito na lang. Isu-zoom in, zoom out ko na lang, ha? Ayan kasi yung itsura ng aking living wall. So, yan, medyo nauulanan siya. Medyo. Hindi siya, pag bumuhos ang ulan, hindi rin siya ganun kabuhos. Lalapit ko para mas makita nyo, ha? Ayan siya. Ayan. Tapos, bala ko nga talaga kasi doon, lagyan na lang yun ng mga staghorn. Pero, may, ano ba, tingin nyo, staghorn na lang o another pang living wall style? Parang nabitin kasi ko sa part na yun. At ayan si Jane. Naayos niya yung tayan ni Storm. At ayun, kay Mang Perpetua na yung glorious na yun, na napakalaki. Pero ganito yung itsura na nila. Sobrang gulo. Naguguluhan ako, I promise. Pero, ayusin natin yan na medyo maambon lang kasi. Kaya tinanggal ko na yung payong para mas maulanan sila na maayos. Kasi ang ulan lang dito parang mist lang nangyari. Huh? Then, ayan. Ito yung si Jopi. Yan. Yung isa kasi may may-ari na. Yan. Yung isa na lang yung wala. Pero ngayon, pinapaulanan ko lang yan pag kailangan ko sila na paulan, ano, tubigan. Mas maganda kasi yung tubig ulan, ha? Kaya,
Ano, tsaka mas malaki na siya ngayon. Palaki na nga ng palaki. Dapat lalagay ko yan sa wall, pero naisip ko wag na lang kasi nga, ano, pag umalis ako, wala na, wala masyado mag-aasikaso mga halaman. Sayang naman, nag-invest ako ng mahal. Diba? Tapos, hindi rin medyo maayos. Medyo madumi lang dito, guys. Sorry naman. At ayan si Zebra. Malaki na rin si Zebra. As in. And ayan, eto ngayon yung itsura dito. Masaayusin ko pa to para magkaroon ako ng tour. Kasi hindi ko pa talaga siya totally natutour. Wala pa kasi yung mga, ano ha, wala pa kasi yung mga tungtungan. May mga tungtungan yan, katulad nung fern na yan, na si Queen Fern, may tungtungan yan. Eto si Tree Fern, may tungtungan din yan. Kaso nga, hindi pa na-deliver dito. Kaya yun yung isa sa dapat inaasikaso ko. Pero lahat sila is lalagay ko sa cafe. Ha? Kapag nakita nyo din kung gano'ng karami yung tree fern dun sa parking, lalagay ko kasi yun sa ano, sa ating ilalagay ko sa ating cafe. Pero ayan lang, ang konting pahuling pasilip sa ating wall, ha? Pag umuulan. Bye-bye!